let's go! Kilala tayo sa dish na to. Ang gagawin natin ay Sisig Festival! Tara na, tira! Umpisa na natin, Jess, ang Sisig Festival na to. Welcome mga Kabs sa bago na namang episode. Ito, sari-sari to. Mga Kabs, Kuya Dex. Kung ano-anong sisig ang gagawin natin ngayon. Meron tayong nakahandang balot. Meron tayong nakahandang manok. Meron din tayong nakahandang tofu dito. At kay Kuya ito Dex, pa, Jess, meron din bangus. may bangus tayo na boneless dito. At yan, Siyempre. mamaya-maya, magiging sisig. Pero baka gusto natin magbigay ng disclaimer pala. Walang authentic original sa style na gagawin natin. Exactly. No? Puro ano to, version natin. Tsaka ano, Chess, no? Yung para bang ano pa ba ang pwedeng gawin sa sisig na iba Oo. pa, no? Yung ibang karne. Actually, marami nagre-request dito, Kuya Dex. Yun! Meron nagpapagawa ng chicken sisig daw. Yung ganito, yung tofu sisig. Pagsamasamahin na lang natin, no? Isang bagsakan na lang, tira agad. Anyway, Chess, umpisa na tayo. Lalagyan muna itong mga mantika, itong ating mga kawali dito, ha? Ako, hiwain ko muna to. Sige, mag-ano ka muna dyan, Kuya Dex, magpainit. Ako'y maglalagay ng mantika dito. At lagyan din natin itong kabila, Chess. So, habang pinapainit mo yan, Kuya Dex, Oo, Chess. inihiwa ko na tong tofu natin, yung tofu sisig. So, ganyan lang, parang naghihiwa lang kayo ng luncheon meat. Tamang kapal lang, para maganda ang kalalabasan. Tapos, kumuha kayo dito. Buhayin nyo sa gitna. Tapos, cubes. Ano? Nga pala, habang tinitake mo to, cameraman, gusto kong pakita tong manok natin. Minarinate pala natin yan, inabot yan ng 2 oras. Pagkakatimpla niyan, mga kabs, nilagyan lang natin yan ng bawang, tapos kalamansi, budburan nyo lang ng paminta, tapos toyo. Yung kalamansi, mga 5 o 6 na piraso, lagay nyo na pati yung balat. Yan na yung kalalabasan after 2 hours, mga kabs. Malasang malasa na to. Ready na rin itong ating Aiko dito, Kuya Dex. Yan, nagpadingas ka na rin ng ano rito, Chess, ha? Uling, ha? Pwede na natin iyaw to. Kukunin ko na rin itong tofu, Chess, dito, ha? Oo. Lalagay na natin tong 2 piraso, ipitin kay Aiko. Mamaya meron pa tayong isasalang dyan. Siyempre yung atay ng manok para sa ating chicken sisig. Umamoy ka agad, Chess, ha? Unahin natin prituhin itong tokwang hiniwa ni Chester. Chess, umuusok na yung ginagawa mo dyan, ha? Tarin ko na. Wow! Maglagay tayo, unang salang, mga kaps. At habang nakasalang to, mga kaps, gawin na natin yung balot. Yes, makikita niya meron tayo ditong mixture ng cornstarch tsaka harina lang po ito. Wala itong asin, wala itong paminta. Lalagay natin yung ating mga binalatang balot dito. Lulutungin. Siyempre, ipapry muna natin to, Chess, para meron siyang something na parang coating ba? Di ba? Texture. Texture, yan! At hulog natin dito sa mainit na mantika. Ang ganda ng mga piniprito natin, Chess. Pati ang iniiyaw mo. Hoy, Hindi mataba. lang yun, Kuya Dex. Oh. Pati yung damit mo, kasasaman. Huwag mong madaliin. Siyempre, sa lahat ng pagluluto, hindi natin minamadali, Chess. Kakanyan ka. Gumaganyan-ganyan ka pa. Sabihin natin to, baliktarin ko lang, baka masunog. Wow! Yan, malapit na to mga kaps. Balikan natin mamaya. Hanguin na natin, Cubs. Yan o, procedure or ang gusto natin lang gawin dito, mga Cubs, is tumigas lang po yung balot. Chess, mukhang may prepare ka pa. Kasi yung bangus nga, kailangan nating lasahan, Kuya Dex. Yan! Yan lang natin ang konting asin yan. At saka paminta. Ano pa nga ba? Nagkasawa yan. Ito na, susunod natin piprituhin. Yung tofu natin, malapit na. At saka yung manok. Yan! Mga ilang minuto na lang, kukunin na rin natin to mga kaps. Nakaporma na din, ah. Ready na! Lahat, Kuya Dex. Pero hindi pa Siyempre. tapos yan. Sabi nga, kasasaman. Huwag ka magpadali. Tayo pa tayong gagawin, himay pa. Yan! Hatiyan natin yan. Tapos na tayo sa mga unang procedure, Chess. Uy, by the way, Uy, bago tayo magpatuloy again, gusto namin magpasalamat kay Joy Fagaragan. Maraming salamat po. Nakita siya sa mga supporter din ni Malang Kapampangan at ni Chess. Team Galas TV. Thank you very much Dahil for support. pinadala niya tayo, Chess, no? Maraming salamat. Yan. Ito shoot natin ngayon, courtesy of
Joy Pagaragan. Yun, thank you po, Kabs. Maraming salamat sa suporta. Umpisa na natin to. Yan! Dito ako sa manok, Kuya Dex. Sige. Hihimayin lang natin to. Pwede tayong gumamit ng kutsara, pwede rin tinidor pala, hindi Tinidor. kutsara. Pwede tayong gumamit din ng kamay natin. Subukan muna natin kasi mainit eh. So tinidor muna. Kita mo, Chess. Tapos yung sayo, Kuya Dex. Yan. Hugutin ko tong ating bangus. Boneless to mga Kabs. Siyempre, gagawin natin, hihimayin din natin to, Chess. Gamit lang ang ating mga kamay. Kung wala po tayong gloves, pwede maghugas na maigi para malinis, no? Tama. Sisisigin natin, kukunin natin siya ng ganyan, no? Yung hibla-hibla lang siya ng ganyan, Chess. Yan, no? Himay na lahat, pwede na tayo magtimpla. Yung sayo, Balot. balot sisig. Balot Tawagin. sisig. Umpisa mo na, Kuya Dex. Ayan mga Kabs, hinimay-himay din natin, hiwa-hiwa yung balot, no? Hanggat maaari po, mapino, mas maganda pa. So, unahin natin, lagyan natin muna ng pampalasa, asin at paminta. Ayan, lagyan natin ng pulang sibuyas. Puting sibuyas pa. Luya mga Kabs. Pinaghalong siling berde at siling pula. Lagyan na natin lahat yan. Simpleng-simple lang po itong balut sisig natin. Kung makikita mo, Chess, para lang tong kilawin ba? Oo, parang ang kilawin yung pinaglalagay mo. May luya pa. Yan. Lagyan natin ng 3 kutsarang suka. At haluin. Yun na yun, Kuya Dex. Iyan na yan, Chess. Yan ang ating balut sisig. Ano siya, para siyang mga Kabs, sisig matwa. Yun. Kumbaga, pinaasim mo lang para Mm-mm. siyang kilawin. Yun. May sayo, Chess. Natin yung bangus sisig mga Kabs. Meron tayong nakahanda dito na mga sangkap. Tapos unahin na natin tong butter. Habang mainit pa yung ating pan, paikot lang natin. Mag-isa na tayo ng puting sibuyas dito sa ating butter mga Kabs. Tapos yung ating bangus na flakes. Lagyan natin ng kalamansi at toyo. Maglagay na tayo ng pampaanghang. Meron tayo ditong siling green at meron din siling pula. Sunod na natin, paminta mga Kabs. Maglagay na rin tayo ng green and red bell pepper. Optional lang to mga Kabs, pero mabango pag meron ganyan. At patapos na ang ating bangus sisig, itatap na lang natin itong ating pulang sibuyas na pangsalad ang cut para makulay ang ating bangus. Sabayan na rin natin ng spring onions. At lagyan ng fried garlic. Yan mga Kabs, ready na to ang bangus sisig natin. Mag-proceed na tayo sa ating chicken sisig. Umpisahan na natin dito sa chicken sisig. Siguro sa lahat ng sisig na gagawin natin ngayon mga Kabs, ito ang pinakamalapit na timplang susubukan natin sa original. Umpisahan natin sa asin at paminta. Timplahan na agad natin yan. Tapos lagay natin yung ating white onions, pampakik, siling labuyo, kalamansi, at ito naman yung dinurog-durog natin na atay ng manok. Inihaw natin yan kanina. Hahaluin ko na gamit ang kamay. Naka-gloves naman na tayo para maganda ang pagkaka-incorporate ng lahat ng pinaglalagay natin dito. So ganun lang siya kabilis mga Kabs. Pwede na to. Ang susunod na lang dito niyan ay isisisling natin. Wow! Pwede. Yes! Pwede na to. Dali Sisling na. Meron na lang tayo isa pa. Isa na lang mga Kabs. Ito. Yan, yung tofu. Nasising. Ako Yan, dahil mabilis dyan. lang yan. Nabigyan natin sila ng isang masaya at maligayang roll the montage! Let's go!
Ay, Na ako, Kuya Dex. handa na lahat, Ches, ah. Patayin ko na to. Balot, tofu, yung ating bangus, at yung chicken sisig. Nako! Alright, game na Sisig to, Kuya Dex. festival talaga. Teka, ano game? Partneran mo na, syempre. Meron! Gagawa tayo ng rule number 2. Samahan niyo ako, mga Kabs. Tara! Let's get it on! Gawin na natin ang ating rule number 2. Nakahanda na ang ating buko at yung juice. Dito rin ang ating mix ng sago at gulaman, ang ating gatas kondensada, at ang evaporada na may kasama pang asukal. Ang tawag sa titiplahin natin ngayon, mga Kabs, ay comment down below! Isalin natin ang buko at ang buko juice dito sa ating Granada jar. Isama na rin ang gatas na evaporada. Ihalo din natin ang gatas kondensada. Dagdagan ng asukal. Isama na din natin ang mix ng sago at gulaman. Haluin. Ilagay ang bloke ng niebe na nanggaling sa suking tindahan. Isa pa, sagadin na natin. Haluin ulit. Ready na ang ating rule number 2. Comment down below. Wala na akong maisip na pangalan. Bahala na kayo, mga Kabs. Let's go! Mga tana, mga Kabs! Kinantaan ni mga Kabs. Ayan, apat yan. 1, 2, 3, 4 sisig festival na entry natin, Kuya Dex. Ayan. Naku, ito yung mga sisig na hindi pa halos natin nagawa sa ating kalas. Yes, no? Pakita Kaya muna wala natin, tayong no? pork, no? Ayan. Dito, cameraman, meron tayong bangus sisig. Yan. Dito, ito yung balut sisig. Yung sisig. Ito naman yung chicken sisig at ang ating tofu. Tofu. Oh, ha? Kompleto. Nakikita mo, napaka-healthy, no? Except, syempre, meron pa rin putok-batok dito na yung balot, no? Nandiyan pa rin, syempre. Nakatakas pa rin. Taga Chess, yung rule number 2 natin. O sige, game! Bigay ko sa'yo. Panata ko na sana. Meron nga palang rule number 2. Ang lamig pa, Kuya Dex. Ay, meron palang straw. Susukan natin straw. At Cheers, mga cheers Kabs. sa inyong lahat, mga Kabs. Magandang araw po. Ayaw pala daw, mga Kabs. Napakasarap. Yes, may tutok ang rule number 2 kasi sobrang sarap. Si comment down below. Sa pangalan eh. Bahala na kayo, mga Kabs. Comment down below kung ano pangalan ko. Pero nakikita ko to sa palengke. Mm. Yung mga nagtitinda ng palamig, katabi ng mga buko. Ang sarap. Nakakita. Lumahan muna natin dahil excited na akong tikman itong mga pinagagawa natin dito. Platito tayo, Jess. Nandito tayo ng kutsara at tinidor. Basagin ko na to. Kuha na, Jess. Yan! Oh, kita mo sa kanila. Yan yung ang bangus sisig, Jess, no? Bangus sisig. Gumawa mo na sa'yo pala. Ito, kukuha ko ng chicken sisig. Ito, kanina ko pa kita itong ginagawa mo eh. Naku. Hindi natin tutok. Tutok. Oy. Atras! Tutok! Yan, maulit yung At texture isang ng malaki. mga sagbang, Jess! Ulala! Wow! Try nyo to. Masarap, mga Kabs. Mo, Jess? Gabi. Parang ano, Tikman ko nga ulit. parang Sarap. relleno. Ang sarap, grabe. Ulala talaga. Gawa muna tayong sausawan mo bago tayo magpatuloy kasi. Okay. Pag Sige, Jess. meron siyang kapartner na toyo man. Ha? Lagyan mo sili sa'yo, kay Dex. Sige. Hatiyan mo ako dyan ng sili content, Jess. Para lang makita nila. Dalawang Content piraso mo na. lang po. Dalawa na. Ito, malaki kumain ng sili to eh, mga Kabs. Parang hindi naman dalawang piraso lang yan eh. Ginagawa niyang cornic yung sili. Ito, toyo. Yan ang talagang best na kapartner ng sisig. Tama. Toyo mansi. Simpleng-simple lang, walang halong ano, no, Jess, no? Ito naman, Kuya Dex, feeling ko, familiar ang mga Kabs natin dito. Tofu sisig. Makikita mo to dun sa isang sikat na restaurant. Ay, Yung oo. kulay pula. Naku, may manok na kulay pula. Letter M, no? Yan. Sarap din yun. Parang ganito din yung nagawa natin ngayon. Bah, panalo, Chess. Ito, nagawa na natin before to, Chess. Gusto ko lang tikman ulit. Parang kilawin din yan eh. Ano, mga Kabs? Oh, balut, sisig. Ay, sarap! Wow. Balot commercial, mga Wow. Ano ko nga yan? Mga Ano siya, parang kilawin talaga. Bala mo Wala ng na akong sili, ibang Chess. Bala mo ng sili. Ito, oh. Sige. Bala mo ng sili, ha? May sili diyang ano. Yan. Teka, bitaw ko muna, bitaw ko muna.
Yan, yan. Galing sa sisig. Kailangan mo ng isa. Panis! Wow! Advertisement na naman yun! Grabe! Para siyang sisig matwa. Ganun ka. Pero, line love talaga ako dito. Tingnan ko nga yan, tingnan ko nga yan. Oh. Uy! Tigila! Ano daw yun, Jess? Nangahatak na ng kutsara. Wala kasi siyang kutsara. Tinidor na lang ako. Binalik. Ito yung bangus. Nasubo ko na. Nangahatak ang kutsara. Yung bangus set, no, ginawa mo, hinimay-himay natin. Prinito, tapos yan, tinimplahan niya ng napakasarap. Oy! Wow! Commercial mga kap! Alam mong healthy, Jess, no? Alam mo, Lasa pa lang. para may ano pa yan eh. Pwede ka pa magdagdag optional, mga Pwede. hindi ko lang nilagay eh. Para lumutong siya, lagay mo chicharon. Hindi nurog. Pwede. Tap mo dito. Tama. Tap. Ang bangus niya, mga kabs, no? Pero yung lasa niya, Jess, alam mo, para siyang ano? Lasang relleno, no? Relleno. Yun. Kasi yun din yun eh. Yung laman niya, tinimpla mo, hindi lang natin lagyan pasas. Pero may asim, tsaka kasi sisig, Jess, by nature, ang kaya sinabing sisig, di ba? Maasim. Maasim. Ang sarap din yung Ang manok. dap din ng manok, no? Chicken sisig. Dapat dyan nasi eh. Pero hindi po kami naganda ng nasi kasi nga, Kasi puro papapakin natin sa damin to, Check. Kailangan natin Sisig tikman lahat festival yan, ha? Uy, habang kinakain natin to, ha? Mm. Pinapasalamatan natin ulit ang nagpadala sa atin, ha? Oo nga po pala. Walang kapampangan dessert. Uy! Agaragan! Yan! Yung Pagaragan, Salamat. maraming salamat po. Biruin mo yun, kay Malan Kapampangan, sumuporta. Ang suporta niyang yun, suporta din sa Team Kalas Ayan. TV. Double Maraming ano, no? salamat. Dalawang pinuportahan ni Pinadala Joy. tayo. Yan, ha? Malan Kapampangan shirt. Ngayon, kung nasan man si Cubs natin, no? Cubs Joy, sana safe sila ngayon. Pagpalain, siyempre, pagpalain kayo ng nasa itas, no? Buong pamilya ni Cubs Joy. Yan, ay, naku. At tapatin na rin ang Cubs Nation. Siyempre, wala yan. Ano ako? Na-overwhelm ako, ang dami. Ang sarap nito, Kes. Alam mo, kung di lang po liquor ban ngayon, naku po. Patok na Ma'am. patok. Nandito na yung kalabaw nating beer. Every Carabao. Ngayon, ako, maalala lang natin yan, no? Tagal-tagal natin hindi na napapalabas yun, ha? Ready Carabao, tsaka yung ating cherry pop. Naku, napakadalang na po lumabas. Dahil natin, pre. Pandemic. Ha? Umusta Bawal, ba yan, di no? korba. Masunod po tayo, no? Yan. So yung Ready Carabao natin talaga, sobrang miss ko na. Ay, naku. Ngayon pa dyan. Noon, mga ilang araw na lang, o ilang linggo. Babalik yung sa atin yan. Yung mga yun, no? Parang Pale Ale. Pale Ale. Indian Pale. Pale, no? Yung Pilsner, yan. Naku. Kaya ako Dek. Kanina pa nga ako tumitira dyan. Yung sili mo dyan. Wala akong mga pili. Lahat pwede. Ito talaga paborito ko. Bibigyan ko ng... Ay! Yan, yan. Yan! Manok. Teka, chicken sisig. Tayo. Si cameraman, no? Food trip. Sa lahat ng... Actually, kulang pa ito mga kabs eh. Meron pang isaw sisig, tahong sisig. Ano pa ba? Actually, yung sisig matwa, Matba. which is, tingin ko, hindi pamilyar ang karamihan. Karamihan. No? Para siyang kilawin. Tenga ng baboy, pinakuluan lang, bababad sa suka, yun na yun. Minsan siguro, pag napagbigyan po, no, maipalabas din namin yan sa Sisig Team Matwa. Kalas TV. Yan. Siyempre, hindi na natin pinakita rito yung ano, Tess, ha? Yung iba pa, yung ginawa natin, mga pork sisig, yung mga ganyan. Kasi, Kagagawa lang natin. No? Kagagawa lang natin. Kaya ginawa po natin ngayon yung iba pang way ng sisig na pwede nyong gawin. Yan, no? Ibang uri o klase Yeah. ng sisig. So, Sarap. pinagsabay-sabay na natin kasi daming nagre-request, chicken Yeah. sisig, bagong sisig. Basta Tama. Tess, no? Mm. Ito, uubusin namin sa background. Siyempre, kasama ang family. Gustong-gusto rin po nila to ng mga bata, no? Hintay na sila. Lalo ito, no? Mga bata, mahilig po rin sa mga tofu sisig na yan. Ito mga ganito mga kabs, huwag nyo lang po angangan siguro. Siyempre, magugustuhan din ng bata dyan. no? Salamat dyan. Anything else? Maraming salamat. Sa mga bago, pati na rin yung mga loyal talaga ng luma na kung tawagin. Wow! Sana maabot kayo dito, sana meron kayong natutunan kahit pa paano na-share namin yung good vibes. Huh? Thank you ulit sa inyo. Tama. Sa mga viewers natin ngayon, nakasubaybay sa atin mga kabs, pakibisita rin po ang Facebook page, ang Team Kalas TV, Facebook page, ha?
Sa mga hindi pa po nagpa-follow doon, paki-follow po. Maglalabas tayo doon soon na mga kakaiba pa, no? Mga dito sa wala dito. Na hindi lumalabas sa YouTube, lalabasin natin yan sa Facebook. Maraming salamat sa inyo mga lahat mga kaps. Wala kami ibang dinadalangin dito. Ang inyong kaligtasan lang po kasama ng inyong mga mahal sa buhay. Nasa mga kayo parte ng mundo. Muli po kami ang Tinglas TV na lagi sa tabi nagpapaalala. Huwag nyo kakalimutan at lagi yung tatandaan. Cheers, cheers! Pawis na ako! Comment down below. Yun! Pumalo tropa ng inom! Sarap! Manyamang! Kenny! Bye! Peace out! Bumati na tayo mga Kaps! Happy birthday Ramil Mateo! Happy birthday Mabel Angkanan! Happy birthday Janice Pederis! Happy birthday Jetro Ortega! Happy birthday Leonie James Cafe! At happy birthday Rica! Maligayang panunod sa inyong lahat! Alisa Basino, Noah David, John Ron Tanyag, MC D, Erica Jane Osuna, Christian T. Pineda, Jemark Amora, Benjo Bartolome, Calix De La Rosa, Samson Escolar Family, Roby Baltar, Kaela and Casey Papalinas, Jolina Amihan, Edwin Losada, Samson De Leon Family, Rosalie Saclolo and Roxanne, Samut Sari Entertainment, J-Vlogs, Palma TV, Jim Intong, Allen Bihada, Lee David San Diego, Yuan Moises, Rica May Cunanan, Jetro Nakamura, Lawrence Zante, Gracie Ramil, Philip Tamayo, Bibar Family, Alain Canlas, Jackie Pangilinan, Padillos and Malmis Family, Teresa Bayaca, Devin Marabao, Ana Marie Bacalino, Mike Emmanuel Borres, Hannah Porcia Salazar, Denden Pablo Mendones TV, Junel Longaki, Hojin Chavez, Michael Jude De Costa, Angelica Torres, Elsa Glorian, Gazer, Kusinerong Calvo, Randall Flores, Emalyn Escalante, Kuya Jerry Solis, Trent Andrew Kalangi, Ka-Cute, Gio Leandro Lumakang at ang Ortega Family. Maraming salamat sa inyo lahat mga Kaps sa patuloy na pagsubaybay sa Tinglas TV hanggang sa susunod na episode. Manyaman Kenny! Mabuhay kayong lahat! Hi Six! Kilala tayo sa mga kakanyan ka, dambolang Pineda. Shoutout sa inyo, Team Gunlas TV. Alright. Sana makatikim ako ng mga luto niyo, tol.